So ito, ang gagawin natin, hard start daw to, sabi ng driver. So siyempre check natin, tingnan natin kung neutral to. So neutral. So itong sasakyan na to, pag hinihit to, madali lang mag-andar. So yung ito troubleshoot natin ngayon, yung heater o glow plug. So ito yung heater, kinumbinar na to dahil yung relay ng heater relay natin ay sira na. So hindi na dumaan. So diretso na. So sabaga direct. So ihit natin. Kung totoo mga 5 second, siyempre madali lang naman to ihit eh. So okay na. So mag-start tayo kung totoo nga na hard starting to. Okay. Tayo para marinig nyo, marinig dito sa so yan, umandar. So matigas nga. So ngayon, bubuksan natin tong ulo din, i-check natin tong mga glue plug kung may sira. So patayin ko lang. Tapos natin pintuan, tapos yung lock dito ito yan eh, medyo mahirap. Tinamaan pa yung cellphone ko, tumalon. Mahirap, wala tayong holder eh. Pagbuhatin natin to. Ako lang mag-isa eh. So yan. So siyempre maghanap tayo ng lagayan natin ng cellphone. So siyempre wala tayong holder dito. Siguro ito kasi ito yung medyo malapit. Tapos tingnan natin yung mga glue plug. Lagay muna natin dito. Pagkakaalam ko ay okay to. Ayan. Ayan lang. Wala kasi tayong holder. Yan lang muna. So yan, tingnan natin kung ano ang problema dito. Hard start to, lalong lalo na pag umaga, tapos malamig yung panahon, din yung araw. Pag malamig yung panahon, so napakatigas to start, ang tagal. So titingnan natin kung may sira yung glue plug. So silipin muna natin yung glue plug kung may sira to o wala, o may diferensya. So ito yung glue plug. So may nakita ako na problema. Wala siya palang koneksyon. Yung ginawa dati, siguro yung driver tinanggal yung wire dito na ginawaan to ng kasama ko dati ng diretso, yung tulad sa sinabi ko na diretso yung glow plug niya, ginawaan lang siya ng heater, ginawaan lang siya na pala ng switch doon sa taas. Yun o, walang koneksyon. Siyempre hanapin natin kung saan yun nakalagay ang koneksyon. Sa pagkakaalam ko, nakita ko na to dati, kulay green. So ito, so dito na yung koneksyon niya, yan o. So ikakabit natin to. Then subukan natin kung ito lang ang problema na nalaglag to. Hindi. Ha? Ganit. Tigalan to yan. Hard start, hard start. Oh. So balatan natin to, ayan o. Kagatin lang natin dahil hindi ko nakapagdala kasi malayo niya yung ano. So ayan, nabalatan na, ayan o. So dito natin siya ikakabit sa nut na size yan. Size 10.
10 mm yan. Mamaya subukan natin to i-heater kung okay. Ayan, kabit natin to. Kaya lagay ko muna kasi mahirap, wala tayong holder, tapos yung cellphone lang gamit natin. So kailangan ito, bilugin natin to, tapos ilagay natin doon sa stud bolt ng nut. Ayan ito. Bilugin natin to. Yan, bilog na. Ganito yan. Hanapan natin siya ng daanan na mas maganda. Tanggalin natin yung nut. Lagay natin dito yung binilog, tapos inat natin ulit para higpitan. So 10 mm na ito. 10 mm to eh. Ayan o. Manghigpit natin dito. So ayan, mahigpit na. So ngayon, subukan natin na i-heater. Pindutin natin yung glow plug doon. Hit natin. Kanina siguro nasa ilang segundo bago umandar. So ngayon, ito tingnan natin kung ilang segundo pag start natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yan, pwede na. Tingnan natin kung ano katagal yung start. O diba, ang bilis. Ang bilis, no? Ganyan lang kabilis. Dahil yung natanggal pala ito lang, itong wire. Siguro natanggal sa tagal, tinanggal ng nagmamarunong. So ngayon, kung gusto nyo makinig ng explanation, ilagay ko dito sa huli. I-explain natin kung ano ang possible cause o mga dahilan ng hard starting na yung glue plug yung unahin natin. So yun lang. Huwag nyo po sana kalimutan mag-subscribe. Din kahit na rin ang notification bell. Ang explanation natin ay dito sa susunod kung gusto mo pang makinig.